Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbangal daw bigat kada kayo amin apo, maabig ya Kabwasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknaay Balay! Siyempre kalam kanta ba yun? Sari kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda say magtarilingkor, magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulap ng kanta ba iti matadsayan agaw na Martes, petsa 18 la at ating tanagagik, mataltal karya kabwasanad sa kinamin. Uy! Ngapay ko na. Ang gapay arom, sa alanlanag at puso, nan Madam Charis, mataltal karmat at panangaro to, Engineer Nixon Dakal. Pizza 18 laman na 37 days more to go mga kapaborito. Pero bad news. Bakit? Bad news kasi timbagila naman sa presyo na gasolina. Asaray krudo at ating tanagagi 1.20. Kanya ni si Mapatla at 57, 56, no unleaded 57 plus, no may premium. Jad diesel Pigara lang may diesel, 55 lamo, 54. Ay again tulay nagagawa at atong tanagagi, manatagay, lalamat sa presyo na sari krudo. Nitan nin, watan iray controversial iran issue tan balita. Epektulaya kasi, nasay agda pakakaasikaso at ekonomiya, nasay bansa tayong Pilipinas. Nako. Very serious may accusation to Super ate. Revelation to ng super ate Hindi kaya pwedeng ano yun? Kasuhan? Ba't hindi siya kasuhan doon? Hindi, agito Yung nga, di ba? Kung ordinary, makakasuhan ka na, Kasi parang ano yun? Anong kaso doon? Sabi nga ni... Ang pinakamabigat na kaso doon, kasi yung akusasyon libel? Meron siya kasing personal knowledge kapaborito RJ. Hindi, kasi... She's talking from her relationship. Out of her relationship with the president, she being the ate, the panganay, yes, ng kanyang mga kapatid. Alam niya kung paano lumaki yung kanyang kapatid. Alam niya kung anong nangyayari sa kanyang kapatid. Pero pagkaso ang pinag-uusapan, may kaso yon. Pwede. Pwedeng sampahan niya. Defamation, paano? Pwedeng ganon kapaborito RJ. Kaya lang, tingnan natin kung sinang mas matibay yung ebidensya. Pero pwedeng kasuhan. Ayun lang ang tanong ko, kung pwedeng kasuhan. Pwede. Kasi akusasyon yun Oo. Ang bigat Ang bigat. Ano bang pinag-uusapan natin? Mamaya, baka meron ka nun. Yes. Mamaya. Ang bigat po ng mga accusations na binitawan ni Senador Amy Marcos sa pagtatapos ng rally kahapon ng INC. Hindi na po agdala tinuupmayken. Sinumpal may taloy agaw. Alam mo, bilib ako doon. Talagang atapang babae din, Kasi talagang buo. Wala yung allegedly, wala yung ayon sa ano. Talagang sinabi niya. Alam mo, kapaborito RJ. Parang nakita niya, paano? Siguro, sa akin lang to, out of her frustration. Most likely. Kasi,
noong una, during the time then of former President Rodrigo Roa Duterte, nasali na sa pangalan. Nasali na sa listahan ng mga pangalan na drug users. Itong pangalan ni according to yung BBM, report, according to Senador Amy Marcos. At lumabas din po yun. Yasayang nasang. Pero alam mo, nakasama niya sa listahan na yon yung isang actress na paborito mo rin. Na bidang-bida sa Jan and Marcia. Diba? Yes. Kasali siya dun sa listahan na sabay sila na lumutang ang pangalan. Pero dahil sa kapatid, inyagal to ni nakiusap. Pero alam mo nung sabi ng kausap ko, then purebaan to, kuan. Sa tanya aligasyon, kuan. Pero siyempre, tumut siguro, well, diba? She being a part of the family, she being the ate and the sister, the older sister. Pero may ako doon she knows better. Pero may napansin mamaya pagka pakinggan ninyo. Ito napag-uusapan lang kasi siyempre napakinggan ko din dahil yung aligasyon na nandun is dinidirekta niya sa Malacanang pag may party. Yun na nga. Pero seat of government po yun. Yun ang at doon mismo, nangyayari yung sinasabi ni Ate Amy, ni Senadora, na nagkakaroon ng pot session. Pero ito naman yung parang narinig ko din doon. Ba't niya nasabi yun? At sinabi niya din doon na hindi siya sumasama sa pagpunta doon sa kanyang beloved mother pag nagpupunta sa Malacanang. Kaya sabi ko sa isip ko, paano niya nasabi na parang nagdi-drinking session tapos may kasama pang yun. Ang reason niya is parang she cannot take it anymore. Kaya sabi ko, na nakikita niya na ganun so, ang nangyayari. siguro before nagpupunta nakita niya. Kaya sabi ko kanina, out of frustration siguro ni Ate Amy. Kaya nga sabi niya, tama na ading, umuwi na tayo, tama na, magpahinga na tayo. Kasi mapapakinggan ninyo yan mamaya. Makikita mo sa reaction si Senadora Amy na parang na-frustrate siya because nabigyan sila ng pagkakataong muli na mamuno sa Pilipinas para patunayan na kahit papano doon sa nangyari sa kanilang ama na nagkaroon ng It's a People Power Revolution, kapaborito RJ, inabawi dapat may kagalangan na pamilya ta. But unfortunately, parang mas naging worst yun sa paningin. Sa paningin ni Senadora Amy Marcos. Yun yung kay Superate. Pero mayroon namang sagot si kasi nabanggit din si Sandro Marcos. Meron ka nun? Meron siyang pinalabas na sagot din. Nabanggit nga. Na pati yung mga anak. Kaya sumagot na rin. Pati yung mga anak na rin. Nagsalita na rin si Sandro, congressman. Na para bang kung anong nangyayari. Na siyempre yung mga sinabi ni Super Ate parang kasi anti niya, 'di ba? Parang hindi niya sukat akalain na magkakaganon din siya. Actually, this is very damaging on the part of the family. Yes, kaya nga sabi ni Attorney Claire, saka ni disbarred lawyer Gadon. Disbarred na siya. Na-disbarred siya. Si Gadon. Diba? Sabi nila, din yun. Anong klaseng kapatid? Well, ano nga bang klaseng kapatid? Si Senadora Amy Marcos, I think she's just performing her role as the ate, gabay ton iyagal may agito ni. Yes. Yun naman yung kay ate. Ito naman binabalance natin, partner, kasi alam mo naman baka may sinanakit ng loob, alam mo na, labanan sa pamilya, but it's a family problem actually. Pero yung concern lang natin dahil yung aligasyon na yon, 'di ba, it will affect. Kasi very leader damaging, yun yes. Very damaging. Very damaging. Leader yun considering the fact na giwang-giwang sa ekonomiya tayo. What will happen now? Yes. Pag napakinggan yun ng taga-ibang bansa. Hindi lang yun. Kapaborito RJ. Hindi ko alam kung mababa ang moralidad ngayon. Moral. Ng ating mga law enforcers. Imagine, sila na nagpapatupad ng batas, humuhuli ng mga illegal drugs, humuhuli ng mga drug users. Anong sasabihin nila sa sarili nila? Ginagawa ko ang trabaho ng uhuli ng mga drug users.
Tapos ang sasabihin ang ating Pangulo, ang ating Chief of Staff, ganiri ganyan. Pero ba kailangan din sa moral ng mga law enforcers natin yan? Yes, pero maaligasyon kaya prove it, 'di ba? Kasi ano to hindi ito hindi ito yung parang ordinaryong lang aligasyon na kasi nasa ang bigat ito para sa ating lahat. Because, ito. Leader natin 'yan tapos gaganunin mo. Oo. Tapos ang nagsabi pa namang tahasan at bulgaran sa harap ng maraming tao, 'di ba? Yung pa namang kapatid. Ay, nako. So, mamaya mapapakinggan po natin yung yung kabuuan. Si Sandro Marcos. Kabuuan ng pahayag na ito ni Senadora Amy Marcos na nangyari on the last day ng rally. Hindi na tinapos ng INC. I think doon na kasi yun na yung kumbaga yun yung sa story. Yun na yung climax. Siguro pang ano yun, pang third day, kaso wala na Oo, nabanggit na So nagsalita dun sa INC yun, nung nagsalita. INC, doon sa Quirino Grandstand. So nagpunta siya doon, nagsalita. Yes. Ay, nako. And kasama nga niya doon si Senador Marcoleta. Okay. Pero alinawin natin para sa in fairness naman sa kapatid nating mga nasa INC naman. Yun namang rally nila is hindi naman sila nag-udyok ng kung anuman na pagbaba or whatsoever laban sa gobyerno. Kundi yung nilalabanan lang nila yung nangyayaring korupsyon, di ba? Transparency. Yun lang po. Wala yung naman kanilang silang pinahayag po doon because just like us na mga Pilipinos, we are also longing for transparency. Yun. At saka accountability. Yun. Imagine trilyon, bilyon ang pinag-uusapan nating pera dito. Pera ng taong bayan po yun na dapat sana is napapakinabangan din ng karamihan. Ayun. Kaya, abangan natin to. Anong ano yan, pagka sa earthquake may aftershock. Parang aftershock. Intensity. Palagay ko may aftershock pa to. Kasi intensity 8 ata yun. Pasabog. Meron very specific doon na word pass na sinabi si Juan. Na part ng kanyang speech, si Senador Amy Marcos. Ano ba yung sabi niya? 63 or 67? Something like that. Noong nawala sa Malacanang ang tatay ko. Si BBM ngayon, 63 na rin. Ano yun? Nagkataon? Parang may insinuation. Ano ba yan? Ay, nako. Sige, papakinggan po natin yung full message ni Senador Amy Marcos. Mamaya, pagbalik natin. Sa pagbabalik po ng Lignay Valley. Diyan naman po kayo, magbabalik po kami. Narito muna ilang pa mga paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert,
Your holiday magic starts here. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Patrick Agustin Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy, sulik na ibali at ating tanagagik. Oras sila alas 8:04 na kabuasan. Kaulap kantabay ni siyempre sari magtriyuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarilingkor, magtriyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. 8:04 sa oras. Oh yes, 8:04. Aray mahilig good game of chance.
Si Ren, ha? Ay, nga pala, yung nag-text sa atin kahapon sa drop ball dyan sa Lingayen, yung 3 balls. Yes, ano na, kumusta na? Binisita ko din, dinaanan ko dahil yung pala, nasa bungad lang ng, alam mo yung Lingayen Civic Center, pag galing ka ng munisipyo, di ba, may daan doon. Yes. Tapos paglalabas ka, may daan ulit. Parap yan sa St. Columban College. Doon nakapwesto yung drop ball dyan sa Lingayen. Ilang drop ball yun? Tinakiling ko labat pero wala may manggagalaw ya sakay. Pero pigaran kahon tan may arumbula, may arumbaraha, pingpong ball. So sabi ni Pitong, kasi si Pitong yung nag-report sa akin, pag hapon daw ang lakas-lakas. Tinanong ko naman kung sino yung nagpapadrop ball dyan at kung sino yung nakakontrata dyan sa amin sa Lingayen, hindi daw niya alam. So yun pa yung imbestiga natin kung sino. Yung may drop bulan dyan sa Lingayen, Pangasinan. Anong ginagawa ng kapulisan natin? Yun naman, at kakausapin din natin si Epe, tatawagan natin kung alam nila na may drop ball. Pero ang konfirmasyon... Kapaborito, RJ, ang distansya lang yan, ang pagitan lang plaza. Yes, mula sa lang tanggapan ng kapulisan, plaza, tapos yung munisipyo, tapos plaza, tapos yung daan na nasa harapan ng St. Columban. Yun lang. Pagbaliw mo, di ba, dinadaan natin yan. Pagka lalabas na tayo, pagbukas, alam mo yung nakaparada doon, yung mga tuda kawawa. Kaya imposible. Naalis sila, tapos yun. Kaya imposible hindi nila alam yan. Plus, of course, the fact na may mga piryahan dyan, may mga naka-install na mga police officers dyan. Dapat. Para mangangalaga ng kapayapaan, peace and order. Siyempre, nakikita rin nila yan. Di ba, mga sir? Malakas daw yung drop ball dyan at ayon sa ating nakuhang impormasyon at nagpunta nga tayo sa Sangguniang Bayan para makakuha ng kopya nung siyempre maordinansa yan o kaya resolution, pero ang tanging nalaman lang natin is gumawa sila ng resolution, parang giving an authority to the chief executive na to enter into an agreement. Hindi naman, parang gagawa ng mga hakbangin para magkaroon ng parang tourist fund para sa nalalapit na piyesta namin. To raise fund. Kaya bakit may drop ball? Pero bakit may pasugalan? Yun. To raise kasi fund. yan di ba? And yan? Alam mo, yung moral ascendancy na naman nandyan Gobyerno ka. Illegal. Alam mong illegal yan. Anong gagawin mo? Yan. So, alamin natin, ito-tolerate mo? Hahayaan mo? O pagbabawalan mo? Sabi nga nila, kitang-kita Although, nakita ko naman na may, kinubong-kubong da may drop bulan. Pero, sang kaning di madgilig, tapos sang kaabay to St. Columban College. Ngayon, alam na naman na tanungin ko yung naglalaro kung sinong may-ari. So, siguro sa mga susunod na araw, malalaman natin, wala namang nakasulat doon kung sinong may-ari, although may mga sikat na mga nagpapadrop ball sa Pangasinan, baka bisita so, Timot Palpalaran, no siya pa'y kang gawa. Pero ang tumpak doon sa report ni Pitong kapon, talaga may drop ball? May drop ballan sa bayan ng Lingayen na matagal na walang drop ball dyan, sa panahon nung panahon ni former Mayor Paul. Pero ngayon, may drop bulan dyan. At ang itong si Pitong naman, ewan ko kung totoo yung sinasabi mo, Pitong, na mayroon daw pambili na lang ng pako para sa nagibang bahay, sinugal pa doon sa drop ball. Yun, talo. Ay, susilis. Ano ba ito? Ano ba to? Di ba? So, kasi game of chance Aglapi ka. May saliw to'y pasak, makasaliw na lawanit o dino yero. Kaya, alamin natin kung sinong may at kung sinong nakakontrata ng peryahan dyan. Kasi kung alam mo kung hindi naman masama yung yung pagpiesta, may mga rides, happy nga yung mga bata at siyempre tagal na panahon na walang mga rides dyan, kaya ay ayam at Pangasinan. Pero ang napapansin lang yung may pasugalan.
Ay buhay. So yun yung nakikita nila nanang day ento man dagom od may jad may bur dananang nang balbalog-balot ya naplag ya tumbok. Gabay ko to ni stuntuan to. Di ba? May nusugal so pantutungtungan. Di ba? Nare-read era may mampupusoy man tutungit. Pero yung uldaran niya drop bulan bakit hindi nakikita? Sugal 'yon, di ba? Kasi may taya. Yes. Saka ang malapit lang sa school. So tignan natin na mayroon nang actually nagsabi na ito'y pag-aari ni Kwan pero siyempre mahirap hangga't hindi nakikita yung mga siguro talagang tao na makapagsasabi na baka nagninindrop lang, di ba? Pero may drop ball. Pakitignan na lang po sa ating mga alamin natin kung sino sa ating mga nasa lokal na pamahalaan ng Lingayen. Ganda, maging sa ating kapulisan. Sana nako pagkamali, mali. Kaya, hindi pwedeng ituwid yung mali kasi mali. Oo, pero according to an information, yun daw ang buhay ngayon ng maperyahan. Hindi nila mababawi. Ewan ko kung anong hindi mababawi kung walang drop ball. Kasi siyempre alam mo yung mga nag-ooperate ng ganyan. May goodwill din yan. Yun. Ano yun? Goodwill. Goodwill money. Kaya sabi naman nung mga nakakaalam sa negosyo na yan, dyan daw lang naman sila babawi. Pero ang pinag-uusapan so ibig sabihin, dito, yung kung wala sanang humihingi ng goodwill money, hindi naman mahirapan itong mga negosyante ng ganyang kalakaran yung peryahan. Hindi sila matutugso na maglalagay ng drop ball. Ay, nako. So, sige, pitong sa mga susunod na araw, baka malaman din natin kung sino yung nag-operate yan. Hello, good morning kay Madam Merly Macapas. Sabi niya, good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? Diyan. Pakibati naman po mga ka-senior natin dyan sa Barangay Basing. Nawa, nasa ligtas lahat dyan. God bless po kayo and tayong lahat. Sabi niya ni Madam Merly Macapas. Good morning, Madam Merly. Kay Madam Emma Alipio, siyempre at sa mga single ladies ng Barangay Basing. Good morning, Nanay Conching, Nanay Bihing, Madam Perla, and Kagawad Esperanza at saka Madam Jam. Mga gandang umaga po sa inyo. So, siya nga pala, kapaborito RJ, nakikiraming nga pala tayo. Tulor-tunatan ng si Ani. Si Ani Dawana. Ate Ani Dawana na sumakabilang buhay na rin. Ngayon po yung kanyang libing. Nagbibigay ng advice. At personality program yung programa niya sa radyo. Matagal yan sa DWCM, Action Radio. At nakakalungkot din na malaman natin na wala na rin si Manong George Estrada. Kilala mo, yung matagal na sekretary ng Sangguniang Panglungsod. Nawala na rin pala siya. Condolence po sa family pero ni Manong George. At least na parang naabutan nila yung edad na tamang-tama lang, di ba? 80 ata mga 70 plus. At last na nagprograma yan sa DCRD si Ate Ani Dawana. So condolence sa pamilya. So ngayon ang libing. Ngayon ang libing ni Ate Ani. Sabi ni Madam Emma, good morning kapogit mga kapaborito, Sir Joseph, Sir RJ. Happy birthday nga pala kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Birthday niya ngayon. Happy birthday, sir. Vice Mayor. Masamit, may ingkalot, yahito. Di ba dun sa bahay niya, dalawa yung pispan niya doon na puno ng hito. Akikalutan ka la. Hindi pa baka sa piyesta na lang. Ini-imagine mo lang? Ini-imagine ko lang. Sarap nung hitong bagong yung bagong huling hito. Saka kalot mo. Na ikalot mong tampol. Ay mananam yun. Tulad ng bangos. Bagong huli may kibol ni. May kiyan mananam. Very fresh. Singa may kiyan tilapia na nanabihing, di ba? Ay sus. Magata, kapaborito RJ. Good morning. Manilo Laklingan. Pasok na pasok yan kasi sa akin sa low carb. Yan, isda yan Yes. Saka ang pinag-usapan, be refresh, buhay na buhay. Yon. At sabi rin ni Madam Emma, good morning din po kay Consi Dr. Jose Carrera. Listener din nyo din po. Dr. Counselor. Yung ano natin dyan yung mga kaibigan natin sa Kalit din, Binmalay. Ang daming alam mo, kilala ko si Dr. Carrera.
hindi ko alam kung Di ba kilala naging pa rin vice niya ako. mayor? Pero Vice yes, mayor, pero bago siya pumasok sa politika, nakilala ko na siya dahil Doktor. siya yung hindi lang sa bukod sa doktor, Di ba siya yung doktor kasama siya? namin noon sa Kiwanis. Kiwanis. Oo. Meron pa ba yun? Pinatayo, meron pa. Oh. Pinatayo yung Kiwanis noon sa Binmalay through him, pero yung nga lang, it's unfortunate hindi nag-push through. Anyway, doon ko nakilala si Dr. Carrera. Batang-bata pa siya noon, kapaborito RJ. Batang-bata pa naman. Batang-bata pa naman. Kayang-kaya pa naman. Of course. Sige. Yes. So, ito na po. Yung pasabog. Yung pasabog. Nagmula nung may sumabog yan sa Tubeng, Kaya nga, sunod-sunod. Sunod-sunod ang pasabog naman sa mga issue natin sa nangyayari sa bansang Pilipinas. At ito na nga, ay socialist, narinig ko nga, naplagaklawari di rungan ko. Kasi hindi lang interview, kundi sa harap ng madlang people. Tao. Sinabi at tinuran ni Super Ate yung tapos mga aligasyon. Nationwide pa. Hindi lang nationwide. Worldwide. So alam na mga leaders na all over the world na ganito, ganyan ang Pangulo ng Pilipinas, Kwanda. Paano ito tanay? Si Kwanda, Chitole man sasalita, Kwanda. Ito kasi agenda to. Akimbagatutan. Si Kwantulan Timay, kabat ko kapabor to RJ. Between among the three, si Gadon, si Castro, saka si Senadora. Sino ang mas credible? Oo nga pala naman, yung malapit. Sino ang mas credible na nagsasabi ng katotohanan sa kanila? Pero yung mga aligasyon niya na magbabago na dahil may mapapangasawa na, pero 'di ba nandun din yun sinabi niya yun Kaya sabi ko, ano ba 'to? Oo nga, sabi nga talagang niya imbalance to lang namin. Wala nang part 1, wala nang part 2, wala nang part 3. Talagang walang pakime, inyibong to namin. Inyibong to namin pinsan. Considering the fact na kapamilya niya yun, kapangalan niya yun, pero sinakripisyo niya. Bakit kaya? Ito nga, pakinggan na nga lang natin si Senadora Amy Marcos. Narito po ang kanya naging pahayag. Ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Hindi dahil ako'y natatakot sa inyo, kundi
abuser. Naligtas si Bongbong. Labis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na. Muli at lagi, hindi ako nawalan ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon ang natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na pagpapadoktor. Kaya kumalma naman ako. Inisip ko, totoo, dahil nakopera na ang tuhod niya sa gout. Siguro, totoo na ito. Hanggang nito, nalaman ko na tuloy ang paggamit niya sa mga party na karapalan ng nakakain ng droga. Pinagmamalaki pa ng mag-asawang kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para 4 na beses sa isang araw. Hindi mabibisto. Ang pagpapadoktor, pinalabas nilang mag-stem cell. Nagpapalitan ng dugo, nagpapa-blood transfusion. Kayang-kaya raw, hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Noong 2021, kahit papano, nagkikita kami at nagkakausap. Sumumpa siya sa akin talagang hinintunan niya. Naniwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Pinakilala ko si Bongbong kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos noon ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ko na itsakwera. Kahit ganon, nakampanya pa ako para sa kanya. Kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakabang sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kampanya. Sa totoo lang, masakit mang aminin, nung dinidisqualify na siya, halos papaboran mo na sana dahil may nagsumbong sa akin mula sa kanyang campaign team na gumagamit na naman siya. Nung sinabihan ko, siya at mga taong nasa paligid niya, nagkaisa silang tuluyan akong alisin sa kampanya na ako naman ang bumuo. Sinabi nilang gusto ko na siya ay mag-disqualify para ako ang pumalit. Hindi totoo yun! Iniisip ko ang kalagayan ng aking kapatid at paano siya magsisilbi kung ganyan ang kalagayan niya. Pero pinaparating sa akin na hindi siya lulong at minsan na lamang tuwing nagpa-party. Hindi ko maipaliwanag bakit gusto kong maniwala at hindi mawalan ng pag-asa. Noong nanalo siya, naging pinakamalayo na kami sa isa't isa. Maliban sa opisyal na takbuhan at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng 3 taon dyan sa Malacanang. Dahil lantaran na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Hindi ba nila nakikita, naririnig, kakaiba na siya magsalita, hindi na maintindihan kung ano na sinasabi at wala na sa sarili. Nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. Hinayaan niyang kumilos ang mga nakapalibot sa kanya. Yung mga
addiction. Ipagamot, iparihab ko na yan. Pero, tuwing maghaharap kami noon, hindi kaya ng aking kalooban na gawin yon. Tuwing magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kayang iniisip. Hindi ko kayang ipagkait sa kanyang pagkakataon at pagbabakasakali, umaasa ako at laging nananalangin na sana, oo nga, nagbago na siya. Hanggang dumating ang 2024 at 2025, yung vision niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon, at maling-maling mga desisyon. Walang accountability, wala nang hustisya. Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito, paggamit ka ng droga, kinamkam na nila ang kaban ng bayan, habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw ay nakakita ng pagkakataon sirain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday. Itinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas. Mula sa pagtraidor at pagpapahamak kay BP Inday, sa confidential funds na kung tutuusin ang galing naman sa opisina ng Pangulo, hanggang sa pagpadukot sa dating Pangulong Duterte para itago na lamang sa ibang bansa. Ang kabaitan ni Bongbong ay naging kalupitan. Karapalan niya ang pagkakakit sa kanya ng mga nasa Congress, sa Senado, mga miyembro ng kabinete. Kitang-kita na ng taong bayan, wala nang puwang ang kahihiyan. Para pang nauulit ang bangungot ng kasaysayang dinanas namin noon. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. November 17 din noong 2021 nung nakumbinsi ko si Inday na magbise kay Bongbong. November 18 po bukas ang ikatlong araw natin. Siyam na taon na nakakaraan. Saktong November 18 pa talaga na pinatiting ni Pangulong Duterte ang tatay ko sa libingan ng mga bayani. Halo-halo na ang aking nararamdaman, pero alam ko ito ang dulo at hangganan ng aking pagtitiis at pananahimik. Hindi na tayo mananahimik. Dahil nalaman ko pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Pinasusok naman ko pa ang pag-alok ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas. Sa loob ng halos 4 na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto kong ibangon ang dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng nagpagtatrabaho para sa bayan, sinikap kong maging mabuting gobernador, tinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasiya
Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo akong matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. At nadadamay ang bansa sa laban na yan. Bilang senador at lingkod bayan, batid ko ang mga problema at gaya ng bayan, alam ko rin ano ang solusyon. Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pagnanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kakuluhan sa Mindanao, alanganing giyera sa China at Estados Unidos, kawalang pananagtan sa flood control scam, karapalang kahiman, panggigipit sa hindi kaalyado, pagkakanulo sa kapwa Pilipino, pagsakit sa dating Pangulong matanda may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan, pagsagsag ng piso, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya, at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa, ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan. Kapag humupa ang ingay sa politika, kapag umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Aimee ni Bonget, kaya ito sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat, at sa harap ni Bongbong. Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nakakausap. 3 taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakarating ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madadagdagan. Bongbong, nag-aalala sa'yo si Manang. Tuwing nakikita kita sa TV, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong na talaga yung nakikita ko. Pero ako, aling ko, ako pa rin ito. Ako pa rin ang ate noon na tumayong ama't ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama noon sa sumubok na sanglain lahat ng sakit para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang iniintindi at tatanggapin dahil mahal kita. Nasa Bagong Tipan, kay Lucas, Kapitulo 17, versikulo 3 hanggang 4. Kung magkasala ang iyong kapatid, sawayin mo siya. At kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. Tama na, aling ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Gaya nung umalis tayo sa palasyo, kaya mo pa rin hawakan ang iyong kamay, wag kang matakot. Malaki na ang dulot sa iyo ng droga. Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ako nakinig sa mga sumbong. Hindi ako nakialam
Kaya ko mabigo at mawala sa iyo ang posisyon, pero hindi ko kayang mawala ka sa amin. Ayusin mo ang sarili mo. Magpakamot, alisin ang droga sa iyong sistema. Wala akong ibang gusto kundi gumaling ka, malagpasan natin ito muli. Dahil wala akong ibang hinahangad bilang ate, kundi maging masaya ka, maging ligtas sa panganib, malusog, matagumpay sa buhay. Itama ang mali, labanan ang adiksyon, at ako hindi kailanman aalis sa iyong tabi. Susuporta at hindi titigil, manalangin kasama ninyo dito sa Luneta at sa buong mundo. Dahil iyon naman ang tungkulin at ibig sabihin ng salitang kapatid, kapatid, mabuhay kayo, kapatid. Sikatutan, so katibukulan na tatang tanagagig na sa may mensahe to ng Senador Amy Marcos. Damaging, very emotional, kapaborito RJ, and kakaroon to, ading to, sempat tala, tamampaabig kala. Untuloy, sulik na ibali, kaya rin inasarang pakabat ng paimano, malalang patid saray, manangan tabay. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang putang-putangiran sunata. Dame yung Son ang putang-putangiran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside.
have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:49 oras na natin sa Likna Ibalik. Kaulap kang tabay ni Sari Magtarioran kapaborito. Amigo yo, RJ Berayemenes at your service always. Tana sa Magtarolingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang, Bakani. Makapasinit, so issue. Contento. Ay, nako, good morning muna kay Sir Maxi Soli. Sabi niya, good morning mga kapaborito. God bless po kay Jane Asin Tawataw. Sabi niya, Sir RJ and Sir Joseph, tawang-tawa po ako sa revelasyon ni Manang Lee, Aimee. Confirm daw talaga si Kim Chong-ki. Sino yun? Pamay Kim Chong-ki. Si Kim Chu. Alam ko ba ang idol ko si Kim Chu. Yun yung artista. Oo nga, no? Lumala pa daw, naging sila ni Kim Lee Zhang. Sana binanggit na din si Kim Bunjing, alias Ye. Ang dami niyong alam nakita ko tong video na to na alam mo, parang bangag din siya. Yeah. Kwanto. At sari totoo, sikat imarap di man, Bisayas. Mandudungal kami dyan, Barangay Pangulingan, Sigsag, Bali na Palawig, Zambales. Oy, good morning. Yung mga naka-Facebook good morning dahil ito, inamin namin sa Facebook lang po kami ngayon. Yes. Pero yung viewers natin, partner, ang dami. Oo nga. Yung sa Facebook, yung hindi nakakarinig ngayon, yung mga nasa cellphone, mga sa radio. Pero just hintay lang. Yes. Ginagawa na po yung antena namin na bumagsak dahil sa bagyong si Owen. Yan. Hintay lang. Okay. Kay Sir Alex Tulao, good morning. Magandang umaga sa iyo. Tingnan nyo si Alex. Nakikinig din sa live ng Facebook live namin. Alex, good morning. Ngayon, after that ni ate, may statement din si Junior. Hindi si BBM, kundi si Sandro Marcos na nabanggitin ng pangalan. Basahin lang natin for transparency. Para sagot naman niya dun sa revelasyon. At sa ating mga tagapakinig, may kanya-kanyang liknaan yan eh. Yes. Tulad ng binasa mong liknaan. Ito naman yung side ng pamilya ng Marcos. Pamilya Marcos din naman si ate, pero ito sa mismong first family. Ito, sabi naman, statement of Majority Leader Ferdinand A. Marcos. I have always acknowledged and respected the role my tita, Senator Aimee Marcos, played in the early part of my public life. That respect remains, which is why this will be the first and last time I will be speaking on this. Kwanto. It pains me to see how low she has gone to the point that she resorts to a web of lies aimed at destabilizing this government to advance her own political ambitions. To further repeat an accusation against President Bongbong Marcos and the First Lady, and for the first time ever myself, that is not only false but dangerously irresponsible. Sa lahat po ng binanggit ni Senadora, walang basihan, walang katotohanan at walang magandang idudulot sa bayan. My cousins Borgi, Vice Governor Matthew and Attorney Michael can attest that these allegations that were insinuated against me are false. Kantor. We always agreed that whatever happened between our parents, we wouldn't let ourselves be dragged in. That is why nakakalungkot makita na ginagawa niya ito. For her to betray her own family brings a lot of pain to me as a consequence of my respect to her for giving me my start in public life.
Now is a time to unite behind truth, not to amplify narratives meant to topple the government. Panahon ngayon para magtulungan, hindi para magpalaganap ng gulo at destabilisasyon. Hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Ayan. Mensahe naman yan ni Congressman Sandro Marcos at ating Tanagagi. The name of transparency yun. Yes. So may sagot na. Ang pamilya naman ng ating mahal na presidente. Pero alam mo, kapaborito, Sandro Marcos. Alam mo, to cut the story short. Parang to cut the story short. Para hindi ka na mag-narrate ng napakahaba. Para wala nang chichiburiche, marami pang paliwanag. Walang chorba-chorba dyan. Walang anger. Wala na yung mga anger. Emotion. Di ba? Mawala na yung anger na yan. Anger. Yes, di ba? Mawala lahat yan. Magpa-follicle test na lang kayo. Bakit? Yan ang solusyon. Hindi, para pwede sa naman akin, sa random drug test. Yung dugo, pwede ka pang may exam doon? Lahat na lang ng klase ng drug test. Pero yung ninyo para sinasabi mo, pag sa buhok, talagang, mas, anong tawag dito? Mas kapanipaniwala. Yes. Kasi, ang allegations yung ngayon is lahat ng sinabi ni Ate Aimee, mali, false. Now, how would you ngayon prove na false ang sinabi niya? Iisa lang po ang sagot dyan. Magpa-drug test kayo. Lahat ng klase ng drug test. That will erase everything. Yun. Kasi ito rin Ito to balance, di ba? Kasi sabi nila, maglabas ka ng ebidensya. Sa mga sinasabi mo dahil kahit sino pwedeng mag-akusa, pwedeng magsabi, magderal na sa kaya to. So sa kabilang dako naman, yung sinasabi mo is to prove na those allegations are false, wrong, baseless. Parang ganon. Pagpaano? Ano yun? Yung sa buhok. Follicle test. Buhok ba yun, di ba? Buhok. Oo. Yan na lang ang sagot po dyan. Kung gusto nyong patunayan din na lahat ng sinabi is false, baseless, yun. Kaya yung sinasabi ni Atty. Claire Castro, isa ba isang tunay na Pilipino? Tanong na din natin kay Atty. Claire, isa ka rin bang tunay na Pilipino? Pero yung mga sagot niya, hindi galing naman sa kanya na yun, di ba? Sa kanya na yun. Ito, tanong din natin kay Atty. Claire Castro, after all what you heard, isa ka rin bang tunay na Pilipino? Iyon ang tanong din, sagutin. Di ba? Tinatanong si ate. Tatanungin din ka rin namin, isa ka rin bang tunay na Pilipino? Sa mga cabinet secretaries, isa kayo ba isang tunay na Pilipino? May mga nag-resign din. Nag-resign si Executive Secretary Bersamin. Nag-resign si Budget Secretary ba yun? Si Pangandaman. After na ma-implicate yung mga pangalan nila na nabanggit ni Saldico. Ngayon, lumabas yung statement ni Senador Aimee. Timing sa kanilang pag-resign. What was the reason for their resignation? Bakit ba nag-resign sila? Sila ba ay ano rin? Di ba nabanggit din sa mga allegation? Ang sinasabi for delicadeza. Pero hindi excuse yung yung resignation. Kung mayroon bang kung mayroon man involvement, parang ganoon. Of course. Di ba? Hindi tulad niya dapat magpaliwanag pa rin sila. Hindi yung excuse. Yes. Hindi yun excuse. Kung may accountability, dapat may managot. Di ba yun, sa public mga naninilbihan, di ba? May taon na pwedeng habulin ka pa, lalo na pagka silbi ka sa isang bayan, sa isang lugar, sa isang bansa, di ba? 15 years ata, pwede pa Di ba? Yes. Nabulin yung mga kinulimbat mo or whatsoever na ma-found out nila na parang ninakaw mo sa kabanang bayan. Di ba? Yes. Oo. Hello, good morning nga pala kay Sir Jerry Domingo. Sir Jerry, good morning. Naka-FB Live. Naka-online pa kami, Sir Jerry. Pero yung antena namin ginagawa, sana magawa before may nahagap akong balita. May parang... Naku, ano ba yan?
Hayaan mo na yun. Hayaan ko na yun. Pero parang timely naman. Parang, sige, saka na lang. Pag-usapan natin yan. Oo. Kasi ito, mainit to eh. Oo. Kasing init. Actually, may statement din si Vice President Sara Duterte. Singit lang natin, mga kapaborito ha. May statement din si Vice President Sara Duterte. Narito po ang kanyang mensahe. Sapagkat sa nakalipas na ilang buwan, bago pa man sumabog ang issue sa flood control, madalas na akong nakikipag-usap at nakikinig sa mga hinaing ng ating mga kababayang overseas Filipinos ukol sa transparency, accountability, peace, at security. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan dahil nasaksihan ko mismo kung paano minanipula ng House of Representatives ang budget ng Department of Education. Sa halip na sundin ang listahan ng DepEd upang matugunan ang malalang kakulangan sa classrooms, misulang ginawang pork barrel ang pondong nakalaan para sa kabataang Pilipino at pinagkati-hatian ng mga kongresistang malapit sa mga makapangyarihan. Pinili kong huwag sumali sa paggagago sa taong bayan. Sa aking pagbitiw bilang kalihim ng DepEd, ininita ko ang kalawatanan na atake kasama na ang impeachment para lamang pagtakpan nila ang katiwalian sa 2025 budget. The President now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and resolve. We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch. Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nanilili sa pamahalaang lulong sa inseguridad at walang kabusugang kasakiman. Ang karapatan nating magsalita at magpahayag ang sandigan ng demokrasya. Dapat itong pakinggan ng pamahalaan, hindi para isang tabi at baliwalain lamang. We Filipinos deserve better. Shukran. Shukran, something like it's a Muslim word ba yun? Muslim ba? Nakandekot si Vice President Sara. Oo. Pero si atapang babae, meron na namang sagot dyan. Kung transparency siya sabi mo, paliwanag mo yung confidential fund, sabi na naman niya. Si atapang babae. Shukran is an Arabic word which means thank you. Thank you. Shukran. Shukran. Okay. Thank you. Maadap ngayon, shukran. Shukran. Parang yung... Para at least meron din tayong alam na foreign word. Shukran. Yun. Pero wala ng oras. Gapole. Balat sa oras tayo. Kahit naka-Facebook tayo, may sumisinyas ulit. Oo, siyempre. Baka yung mag-overtime. Yan ang rule. Okay. Hanggang pala malami oras sa ating tanagagik hanggang bukas na muli sa sapang edisyon ng ating Liknaay Bali. Akalapan ko tambay lulangula sa rin magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tan sa magturilingkor, magturin ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Akalapan tabay timo na technical side. Ang kapeorom sa alinlanagad puso ng Madam Cherise Engineer Nixon Dakal. Tan siyempre watan mo lay Engineer Dennis Palaganas. Sebo bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigang Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan.
alagang karaman, kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Pangasinan, walay